انت في فلبينا. ايوه I'm en vivo. Sube, sube, sube el mic, mic. Que vamos, que vamos. guys, mag-share out style ng IKEA. IKEA living room room for kids. Go mag-share out. Yes, bigyan mag-share out guys. Dito kayo sa IKEA kakain ng breakfast. Breakfast guys. So ikot muna kayo bago ako papasok sa restaurant kakain. Kaya bigyan mag-share out. So maganda yung Christmas trend dyan. Christmas is coming to town.
babaeng parang cactus. Kayang-kayang mabuhay kahit hindi na nadidiligan. We are here.